Yeah. Came in 17. Damn. Give me my money. One, two, five. Hey. Ano ba obis to? Ako ang ano. Ito obis boss. Ako ang sa kaya no. Ha? Nang labaw sa mga obis ko. Bulian. Oh, original scene. Labaw mo sa kasinan. Santo. Saging wala. Pwede saging. Isa lang ang kanon eh. Gamay naman itong sudan. Tidak gamay ito. Na. Ibaya gini mo ito eh. Sinudyan. Si Aldrin yung mastermind. Sabi nyo si Sterling. Ah, silang dua. Ano silang dua man? Para lang style? Ikaw yung master. Ha? Ikaw yung master. Birada oy. Kuha na gini mo gitudlo ni Charlie sa mo to ba. Og si ano si Crisan ang mastermind. Asang yang ano, yang tungong multicab kita ka to. Mga palwa na, mga lukay ang sato, gago. Dungol kayo. Na 316 badlisi. Ano badlisi asa dapit?